Hello, mga wowshies! Ayan, together with Ano yung ano mo? Gwen Comang. Ayan, magkakaroon Madali lang ba? Ano? Yung facing ng camera, Ay, tsaka... Eh, tsaka rin naman ang subject. Ayaw ng ano, manager ko ng ganyan. Ha? Naka-jinky ako. Itong ano. Jinky. Pakyaw. Jinky pakyaw. So for today's video, ano gagawin natin? So magkakaroon tayo ng challenge. What's the challenge of that? Magkakaroon tayo ng flower arranging. So mga florist tayo. Hindi ko pinangarap din na maging florista. Bakit? Pagkamala na akong ano, embalsamador, tapos ngayon florista. Naghahatid ng ano. Namiss ko talaga yung itsura mo. Wala. Diba? O diba? Akala mo hindi kita papatulan, ha? Demonyo ka. O, anong first? Okay, mag-ayos muna tayo. Itong mga bulaklak na to. So nasa sa akin kung anong style gusto ko. Yes, oo. O di, bakit ang tagal? Bilisan na natin. So, ay, bibigyan natin ng ano, Ilang minutes ba? Hindi pala namang minutes, pero at least, habang nag-ayos din tayo, syempre, magmaritesan tayo. Ay, te, hindi na ako maritis ngayon. Wala ka nang alam, wala ka ikukwento. Ay, may ikwento ako sa'yo. Oo, tungkol sa mga social club, Ay. sa mga trupa. Ay, hindi sila. Huwag natin sa pakialaman. Bakit? Buhay nila yan. Hindi alam tayo sa kanila. Iba. Sino yan? Sino yan? Ikaw. Oh, Yung buhay mo sa Antipolo nung umuwi ka, na demonyo ka, may nasagap akong balita. Hala! ano yan? Tuara! Ito na nga. Ay, bawasan mo yung tangkay pag ano mo ano. Ako man mag-arrange, bakit ka nangingialam? Pamigin mo yung tangkay. Ikaw Eto ang na bahala. nga. Ay, pak. Ito na nga yung nasagap ko, guys. Ano daw ang sabi? Kayo pa rin pala nung ano, yung mag-etching ng kemerulatik na pag umuwi ka, kinukuha yung bag mo. Hindi, ano ka ba? Wala akong jowa. Hindi mo nga jowa, yung FB mo. Aw, dininay! Hindi. Hindi mo siya jowa, FB mo, wag kang ano. Hindi ko siya fubo at walang ganun. Bakla, maniwala ka kung sino nagchika sa akin. Sino naman? Nanay mo, tanga! Ano, magsinungaling yan si Julime. May sarili ka rin chika talaga eh. Si Julime nagsabi sa akin. Gagawa ako ng white, yung mga combination ng mga white flower. Wala man tayong pampaano dito pampatayo ba? So gagawa daw kami ng ano, challenge ba to or pahirap talagang tumbak lang to. Ito nang gigil. Siyempre para... Huwag kang mangialam, alis ka na. Saka na pagtatawagan ka na namin na. Ako nang Kung gigil. sino pa talaga yung wala itsura, siya pa talaga yung maldita. Ako nang gigil din talaga ako sa'yo. Baklang... Hala. O diba, hindi nakitaan ako. I will... I have Mamshi. Hindi nakitaan. Lakay batasan. Yan. Ano mo kasi, para... Sandali lang naman. Kanya-kanya nga tayo, di ba? Hala ko. Bako, perfect na. Pura pa nga. Dalawang bulaklak pa. Eh kasi nga, yung ano niya, Sa'yo. para change topic. Bakit? Ha? Umira na naman ba ang pagiging silosa mo, girl? Ako siloso. Ano ka ba talaga? Ano ka ba kung hindi ka silosa? Siloso. Hindi gilid talaga ako sa'yo mga ganyan. Mga hirit niya. Ano na naman ba kasi nangyari sa'yo? Wala. Yan pa rin. Buhay namin to. Grabe, na-miss ko talaga dito sobra. Gagawa natin ng bulaklak dun sa mga center table, sa pagkainan. Paparang pam pam, paparang parang pam. Ay, may nakita. Chismis. So ayan guys, so alam niyo wala talaga akong talent sa ganito pero I'll try my best naman to be creative and resourceful. Resourceful? Kaya dito na nga yung mga resources. Ha? Resources ito. Tsaka? Tsaka ano? Mali ba sa resources? Ano pa? Tsaka yung mga items. Items? Ginawa mo naman itong masamang ano, damo. Item naman to, di ba? Sige.
Mang, para sa altar na siya, mang. Kuan. Kana nga vase para sa altar. Kane? Walang altar. Ayaw natin maglagay ng mga fake sa mga santo. Dapat fresh flower. So, ito na yung aking sample. Uy, maganda rin yung naisip mo, in fairness. Simplicity is Kaya beauty. meron siya, since green naman to, ano bang magandang i-combine siya? Dapat siya lang talaga yung Siya yung makulay. Aangat. Oo. So, we need this. Ngayon naman, gagawa ako ng color ni Brenda, yung dark and green. Ayan, so meron na kaming 7 flower base na nagagawa. So, I think, Bakit ang combination ng pink tsaka ang ganda nga eh. Blackpink? Oh, Blackpink hindi, pangit. Sino? Ito, ulo. Hindi, te. Diba? Wala kang support. Wala kang support. Grabe Diba? pa sa Andre. Wala kang support. Kiss mo ako. Go pa ka na. Go. Dapat may ano ka dyan, mga grasses na green. Grasses. Ayan oh, may green oh. Hindi man yan. Bulaklak mo. So, Blackpink sa'yo, ang motif. Tapos you can use the pastel color na flower. Dito nga sa baba. This one. Oh, di ba? Or mahaba na lang dalawa. Ito te. Ayan, sige. Lagyan mo ng white na malaki. May white dito. Ilagay mo muna. Perfect. Lagay mo Diba? ba? Lakas mo ka crown. Hindi nung gawa ni ano. Okay, now pupunta na tayo sa mansion ni Brenda, sa paligid ng mansion ni Brenda. At hahanapan na natin itong mga magiging pwesto, mga flower, mga bulaklak. So flower girls, ay, laking flower girl naman. Ay, flower bees. Oh? Chuchay, ano na? Halika dali, hanap tayo. Uy, si Dominic yun. May altar pala dito. Diyan yung altar sa Ilaw nga gallery. dito, Dre. We can put the Doon yun na. Ilaw dito. Ay, asa ba yung ilaw na? Yan yung sa gitna yan. Yung white, yan. Sa gitna. Sa gitna. Yan. Yung white na. Yan. Ito yung white. This one. Kala ko ba fresh flower kay Mama Mary? Hanapan natin habang wala. Anong ulam? Ay, Ay, temporary lang yan yan. Yes. Ay, Para at least meron lang din tayong accessories ng mga flowers. Ayun. Sa kanya mga bahay. ang ganda oh. Bagay na bagay.
Doon naman tayo sa... Ito doon pa sa may baba ng Sa sala. hagdan. Pwede Hindi rin. sa hagdan. Ayan. Ano ka na ibaba natin? Kung na may iba, Aldrin. Dito. Yung mas tabi ng mga duwende. Oo, pwede naman siguro. Or dito sa sa gitna. Yan. Yan. Perfect. Yung pagkaka... Dito sa may pampaswerte. Parang, as in colorful. Ayun Ito, o, ito, ito yung black pink. Sige tayo. Oo, maganda yan tayo sa lamesa. Ito na. Yan. Dapat yung mga pink, light pink na ganito na rin. Pero sige, hanap pa tayo ng iba. Hanap pa tayo ng iba. Meron pa naman marami sa Ma! Your flower! Hindi. Para Ito sa sa akin. iba mo. Yes. Ikaw, depende sa anong gusto. Si Babo na rin. Pwede naman. Pak, masaya. Hindi naman sakit ang ulo tayo. Nay, ako na yan. Para meron din tayo mga... Nay, nalakang game at kaya Yan. Then, next ay, saan na tayo? Ay, yung sa Yung iba, teka na. Oh, pwede dito sa kitchen. Sa ibabaw ng rep. Kaya lang hindi kayo matamaan yan. Hindi, sa ibabaw ng ito. Huwag. Wala ganyan. Kaya lang dapat may sapin. Ay! Ayaw mo na ba? So, ito yung isa sa mga masterpiece ni Gwen. Copyright ka. Okay, so itong dalawa, ilalagay natin sa kwarto ni Brenda. And since it's color ng ng PBB. PBB. Tsaka color ng mga LGBT. Para color. Yes! Let's go. Halagpak ko. Hoy! Gusto mo ay wala pala ng table dyan. Okay, so ito, dito na natin ito ilalagay sa table niya. dapat meron din dito sa CR. Yung isa na, pwede yan dyan. PBB inspired. Ito. Ito. Ano sa CR? Mas Ano mo makakatayo. ilagay? Huwag mo basa lang. Para PBB inspired po siya. Wala dun sa terrace. Ang bulaklak dun. Kulang pa ngayon na mesa natin dun. Oo nga. Ay, meron. Titingin ba tayo bukas? At tingnan natin kung may mga flower bees pa. At ayun na nga, nakaikot na tayo sa buong bayat na ilagay na natin yung mga flowers natin. Ayan, para sa bahay ni Brenda. Once again, thank you po kay Ma'am Axie. Ma'am Waxie, maraming salamat po. At meron siya pa bolang kristal. Nakakahingal mag-ikot-ikot sa loob ng bahay. Dapat lagyan to ng bato or ano something. Sa loob. Bibili White tayo sand. ng white sand. Saan nyo nilagay? Baka madumihan lang yung house ko ah. Ha? House lang to sa'yo. Mansion na nga. Charot lang. Feeling. Ay, maraming salamat and thank you din. Wait lang, I don't like What? what's inside me, ano. Your Ayaw ko, color? hindi ko masyadong gusto. Anong gusto mo dyan? Hindi ko, basta I don't like. New Gusto vibrator? ko condo. May bumilog. Ang taray. Natatagusan ka ng araw? Pag... Oo. Hindi, yan yung wake up namin. So, hindi, bukas to lahat. Ang bongga. Wala kasi mabiling curtain, baka naman. So, ayan na. Wala rin kortina. Thank you so much once again and to my Anakshi, ayan, for helping me sa pag-aasikaso ng ating florist. Isa na tayong ganap na florista. And to Ma'am Waxie, maraming salamat sa ating choreographer na yummy. Grabe, naka-boxer pa yung natin. Ba't mo tinitignan? Wala ka tinitignan. Papa Dom, salamat. I love you. Thank you so much. And once again, this is Ma'am Shiji. Ayan, maraming salamat po muli sa panonood. See you soon. Bye! It's DJ.